Start tayo sa pag-prep ng skin natin. So, dapat malinis ang ating mukha. Facial wash, ayan, or kung ano man yung mga skincare routines ninyo. So, mag-start lang ako sa moisturizer na ginagamit ko. So, ito yung Jeju Aloe Eyes. Maraming Jeju Aloe Eyes ngayon, guys. Maraming nagsilabasan. Iba't ibang brand. So far, ito naman yung nag-work sa akin. So, marami pa naman siya. From the Face Shop to. Ayan. So, ang ganda ng texture nito. Para siyang watery. Parang pure aloe vera to eh. So, guys, mag-start tayo sa kilay. Ang gagamitin kong pang kilay ay yung The Face Shop. Maganda yung tip nito, guys. Ito yung mga nauusong tip ngayon sa pangkilay. Buti nga may ganito na eh. Kasi kung pencil lang, tapos yung pointed lang, ang hirap kasi nun, kapag hindi mo yun natasahan ng maigi na sobrang pointed, ang hirap ihugis talaga nung kilay mo. Magkakapal siya. Hindi mo talaga masusundan yung talagang shape ng kilay mo. Kasi maganda talaga yung sobrang nipis lang. Ayan. So, alamin nyo muna, guys, yung hugis ng kilay ninyo. Ito yung margin nyo. Ayan. Tapos, ito. Tapos, ayan. So, dito yung arc niya. Tapos, hanggang dito lang kayo dapat. Hindi na lalagpas. Ay! So, ang sunod dyan is, i-fill ko lang yung mga spaces. So, mag-foundation naman tayo. Ang gagamitin ko is NICHIDO Mineral Enriched Cream to Powder Foundation. Good to for dry skin. This is matte finish. So, pwedeng-pwede rin naman to sa mga oily skin. And full coverage, long wearing siya. Importante sa lahat, it's paraben-free. Ano ba yung paraben? So, yun yung chemical na nilalagay sa mga cosmetics para ma-preserve yung makeup. Ngayon, pag sinearch mo yan sa Google, isang word lang yung lalabas dyan. It's cancer. So, it can increase yung risk mo ng breast cancer kapag itong mga chemical na to is ginagamit mo palagi. Methyl paraben, propyl paraben. Kung bibili ka na lang din ng makeup, make sure it's good for your health na. So, dito ko sa gilid inuumpisahan. Kasi parang, kapag sa noo mo yan dinerecho, ang hirap eh. Ang pangit kasi pag ang kapal nung sa noo. Kasi kahit naman mapakapal ka dyan, kayang-kaya mo naman yan i-blend. Ayan. So, para lang maset yung foundation na ginamit natin, gagamit lang ako ng powder. So, any pressed powder will do. So, ito gagamitin ko yung Maybelline New York Clear All-in-One. Oil Control, Lightweight, Flawless Coverage, Two-Way Cake. Para lang hindi siya ganun ka-shiny. Pero wag masyadong makapal, guys, kasi magmumukha kayong espasol. So, yung tamang-tama lang, para lang ma-set yung yung foundation. Sa concealer ko, ito yung gagamitin ko, Instant Age Rewind ng Maybelline. So, pwede namang ang pang-blend nyo is yung kamay nyo. Actually, better talaga tong kamay na applicator. So, dahan-dahan lang, guys, kasi pag nirub nyo yung masyado yung ilalim ng mata nyo dito, mabilis kayong magkaka-wrinkles. Kaya dapat dab-dab lang talaga. So, ang gagamitin ko na lang is yung powder ko para lang siya mag-set. And then, guys, importante to, lalo na kapag maglalagay ka ng eyeshadow. So, dapat ipina-prime talaga yung eyes mo. Ang pwedeng primer is, or yung best na primer is tong concealer. So, ito na rin yung ilalagay ko. Sa aking eyeshadow, gagamitin ko is BYS kasi napaka-neutral lang ng mga shades nito. So, isang shade lang yung gagamitin ko is itong shade lang na to. Okay, guys. So, ilagay na natin siya. So, sa paglalagay ng eyeshadow, kung ito yung mata mo, of course, dito ka lagi mag-start. And then, i-blend mo lang siyang paloob. Gagamitin ko to is tong BLK Liquid Contour. Actually, hindi naman siya ganun ka-liquid na basa sa face niya. Para tong liquid to powder na contour. So, for beginners, huwag muna kayong gagamit ng stick. Kasi ang hirap i-blend at ang hirap mag-contour gamit ang mga contour na stick. So, dapat powder muna or
Itong BLK na to. Ito yung amber na shade nila na pang contour. Ayan. So, tuturo ko sa inyo yung application. Ito yung mga tatandaan nyo. Huwag kayong magko-contour ng paganyan. Yung ito, yung asin yung dito sa ilalim. Huwag kasi magmumukha kayong matanda. Ayan. Dapat, ang gusto nating i-achieve pag nagko-contour, dapat parang naka-facelift. Ganyan. Pag nagko-contour, dapat dito, pag ganito. Itong buto lang dito. Meron kang parang, may masasalat ka dito, guys, eh. Yan, dito. So, that lang yan. I-blend ko na siya. And, dapat, ang gagamitin nyo is, angled brush. Ganito, guys. Ganitong brush. Okay? So, yan. So, kumpara mo yung face ko dito, pala sa baba ko. Kung gusto nyo medyo mahugisan yung mukha nyo, so, ito. Lalagyan ko lang dito, dito, dito. Sa mga double chin, para mawala ang double chin, ayan. Ayan, sobrang ganda talaga nitong contour na to. Ito yung isa sa mga favorite kong contour kasi kakulay talaga nung skin, tsaka ang bilis lang niyang i-blend, promise. Tsaka ang nipis lang niya. Unlike sa ibang contour, ang hirap talagang timplahin. So, kung beginners kayo, ganito na lang yung hanapin yung contour. So, gagamit ako ng foundation. Dito lang. So, gaganan mo lang yan. Para hindi nagmi-meet ito, tsaka ito. Para lumiit naman yung noo natin. So, ito rin yung ginagamit nila, guys. 'Di ba? And dito ako mag-start. Dito. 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 And then, dapat may konti siyang continuation dito. Ito, pampaliit to ng noo, guys. Mga gustong lumiit yung noo nila. Ayan. Sorry na nakalat. Ayan. So, i-brush ko lang yan. So, magko-contour naman ako sa ilong. So, maglalagay lang ako dyan. Gagamit ako ng itong brush na to. So, ayan. Dito lang sa nose line. Ayan, para lang kayo nagdo-drawing. Ganyan. Tapos, medyo i-blend nyo siya sa gilid. Yung ito, parang may nagko-connect yan sa kilay nyo, guys, eh. Ayan. Pwede nyo naman yung i-blend nung sponge nyo sa foundation. Mag-eyeliner tayo. So, hindi ako gagamit ng liquid eyeliner. Kung beginner kayo, gagamitin ko is gel eyeliner. Hindi to kumakalat. So, ang gagamitin ko is Shawil. So, dito lang sa pinaka-tip ng mata. Yan. Ang dali lang talagang gamitin ito. And kapag bibili kayo ng eyeliner na gel, make sure na waterproof siya. Para kahit medyo maluha-luha kayo, hindi siya magkakalat. Diba? Ang dali lang talaga niyang ilagay. Talagang perfect to sa mga beginners. So, mag-blush on naman tayo. Ang gagamitin ko is itong Advanced Face Trio. So, itong nasa gitna lang na shade yung gagamitin ko. So, guys, pag nagba-blush on kayo, dapat pa ganun lang. Ayan, may pa ganyan. And, tataktak nyo din yung excess niya. And, pa ganyan lang talaga. Sin madahan. Para lang nag-swipe-swipe kayo. So, sobrang ano lang nito, guys. Sobrang nipis lang. And, konti dito. Ayan. So, guys, ito naman, optional lang to kung gusto nyong mag-highlighter o hindi. So, gagamit ako ng holographic illuminator ng NICHIDO. This is paraben-free. Ayan. So, maganda. 4 tong shades na to, pero, ayan. Pero, pwede mo siyang i-combine. So, ganyan. So, ito, dito lang to, guys, sa tinatamaan ng ilaw. So, i-add ko lang, hindi ako nag-primer. Nagpa-primer lang ako kapag talagang
party or bonggahan talaga yung okasyon, pag kailangan magstay lang talaga yung makeup. Kasi lalo na ngayon, ang init. Okay na yun para pagdating nyo sa bahay, mabilis na rin tanggalin yung makeup, 'di ba? So, dito sa Cupid, ayan. Lalagyan ko lang din yung konti dito sa ilong ko. Kasi dito lang sa may parang buto dito. Ang pangit pag binuo mong ganun yan. Di maganda. Parang gusto kong lagyan dito. Konti lang naman. So, mag-curl lang ako ng eyelashes. NICHIDO na mascara ko is may paraben. So, hindi ko na siya gagamitin. Okay, so bago ako mag-lipstick, mag-lip balm muna ako. So, ito, meron to sa Mercury, itong Vaseline Rosy Lips. Hintayin ko lang siyang, ma-absorb ng lips ko, ganyan. So, ang gagamitin ko for my lipstick, itong L'Oreal Infallible Pro Matte Liquid Lipstick. Petal Potion. Ito na nga guys, ang ating complete look for today. Sa pagme-makeup din, kung ma-emphasize nyo na yung isang part ng mukha mo, let's say for example, smoky eyes na yung mata mo, then the rest, dapat neutral na yung mga color niya. Ayan. So, kung red na red naman yung lips nyo, dapat medyo neutral na yung the rest of your face. Thank you so much guys for watching, and I hope you like this video. Kung nagustuhan nyo, please give it a thumbs up. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, make sure to subscribe to my channel. So, thank you again for watching. Again, this is Queen Elise. See you all guys on my next video. Bye!